Mga ka-disciple, naranasan mo na bang parang paulit-ulit ka nang nagdadasal pero parang walang nangyayari? Minsan naisip natin, Lord, nakikinig ka pa ba? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 9, Thursday of the 27th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 11 verses 5 to 13, nagkwento si Jesus tungkol sa isang lalaki na kumatok sa bahay ng kaibigan niya sa hating gabi para humingi ng tinapay. Ayaw sana siyang pagbuksan dahil gabi na, pero dahil sa kakulitan at pagpupumilit, tumayo rin ang kaibigan at ibinigay ang hinihingi niya. At dito sinabi ni Jesus ang kilalang mga salita, "Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan." Dagdag pa niya, kung ang mga magulang nga ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa kanilang mga anak, lalo na ang Ama sa langit, hindi ba niya ibibigay ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya? Mga ka-disciple, malinaw ang mensahe ni Jesus. God listens, but He also forms us through our persistence. Hindi dahil ayaw niyang ibigay kundi gusto niyang lumalim ang relasyon natin sa Kanya. Minsan kasi kung instant lahat, hindi natin natututunan ng tiwala, tiyaga at pananampalataya. Para itong kaibigan sa kwento, hindi naman dahil close sila kaya binigyan agad, kundi dahil sa pagpupumilit. Pero kay Lord, higit pa ron. Siya ay Ama na nagmamahal at nagbibigay ng tunay na mabuti, kahit minsan iba sa hinihingi natin. Reflection question. Kapag hindi agad sinasagot ni Lord ang dasal ko, natitigil ba ako o mas lalo akong lumalapit? Handa ba akong magtiwala na ang ibibigay niya ay mas mabuti kaysa sa gusto ko? Mga ka-disciple, kung marunong tayong kumatok, magtiwala at maghintay, tiyak na mararanasan natin ang kabutihan ng Diyos sa tamang panahon. Hindi siya tahimik. Minsan, tinuturuan lang niya tayong magtiwala ng mas malalim. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.